Isang magandang umaga po sa ating lahat, and today is Saturday, um, June 3, 2023, and sa umagang ito muli niyo pong makakasama ang inyong lingkod, Pastor Ran Abuna, and tayo ay magkakasama po ulit to worship the Lord in spirit and in truth through this morning devotional. Anyway, I would like to apologize for 2 days hindi tayo nakapag-upload ng video. Kasi nga po, nasa gitna tayo ng karamdaman, and I realized that I need to rest myself. So, by God's grace, okay na tayo ngayon, and sa lahat ng mga nag-pray, maraming salamat po, lalong-lalo na sa mga prayer warriors, no, na nandyan palagi. And this morning, I would like to exalt the name of the Lord, for His goodness endureth forever, and His mercy never fails, not just in my life, kundi ba sa bawat buhay po natin. Okay? Now, if you have your Bible with you, no, without any further ado, if you have your Bible with you right now, can you please open your Bible with me, and basahin po natin ang ating main text this morning. Alright? Meron po tayong verse makikita dito sa ating main screen. Ayan. The word of the Lord says here, "Whereas you do not know what will happen tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away." May God bless upon the reading of His holy word. Let us pray. God and loving Father, Lord, maraming salamat po sa umagang ito. Thank you for the gift of life. Thank you for the strength, and thank you for watching over us, Lord, sa buong gabi na kami po ay natutulog. Ama, na pinapasalamatan po namin ang walang katapusang kabutihan niyo po sa bawat buhay namin. Salamat, Lord, sa provision. Salamat sa lahat ng mga kabutihan at ginagawa niyo po sa amin. And this morning, we exalt your name, and we humbly come also, Lord, into the throne of your grace. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala sa isip, sa gawa, sa salita. Nawa amay linis niyo po ang aming puso't isipan, upang sa ganun ay magiging worthy kami na lalapit sa iyong banal na trono at makikinig sa mga mensahe po ninyo. Pagkakalob niyo po ang wisdom and spiritual understanding sa lahat ng mga nanonood sa video na ito. Ganon din po sa iyong lingkod na magbabahagi ng iyong mga salita. Talk to us, Lord, for your servant is listening, and give us a teachable heart and teachable attitude, and anoint every words na lalabas sa bibig na iyong tagapagsalita this morning. And we love you very much, Lord. We give you back the glory and honor in Jesus' name. Amen. Once again, magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid at kaibigan. Alright, now, ipagpapatuloy po natin ang nasimulan natin na topic last 2 days ago. And last week pa po ito. We are talking about what have you learned in life. Ano bang mga natutunan mo sa buhay? Ikaw na nanonood nito, huwag ka nang lilingon pa. This is a question, no? Talagang para sa iyo to, kapatid, kaibigan. No, huwag mo nang ipasa pa sa iba. Ano bang natutunan mo sa buhay? Kasi kapag sinasabi natin na natutunan, merong mga lesson na isinasabuhay mo na siya sa ngayon. You are not ignoring it. Rather, ina-apply mo na siya sa buong buhay mo. Now, first lesson na natatalakay natin. Ano ba yan? Natatamimi na tayo dito. So first lesson, sabi dito, are you mindful with the fact that life is fragile and it has time frame? Nagiging mindful or paulit-ulit ba natin itong iniisip that life is hindi ito isang bagay na kailangan mong sayangin. Hindi rin ito perap na sa kahit anong paraan pwede mong gamitin. Alam mo ba na kapag sinasabi natin na fragile, delikado yan, no? Parang isang baso yan, delikado. Ang mas malupit dito
Kasi meron siyang time frame. Meron siyang tinatawag dito na ah, expiration date. Nakuha nyo ba? Yung pagkain meron niyang expiration date. Kapag expired na yan, wala na yung silbi. Itatapo na po yan. Ang buhay natin ganun din. Kasi according sa Psalm chapter 90 verse 9 to 12, sabi pa dito, "For all our days pass away under your wrath. We bring our years to an end like a sigh. The years of our life are 70 and or even by reason of strength 80. Yet their span is but toil and trouble. They are soon gone and fly away. Who considers the power of your anger and your wrath according to the fear of you? So teach us to number our days that we may get a heart of wisdom." So loud and clear na sinasabi dito sa Bible that our life has time frame or expiration date. Now, kung hindi mo ito iisipin ng paulit-ulit, kaibigan, kapatid, sasayangin mo ang buhay mo, I can tell you. Ilang taon na ba na nabubuhay tayo na parang walang silbi yung klaseng buhay meron tayo. We waste our time. There are many wasted years na wala tayong ginagawa para sa Panginoon. And this is the right time. I do believe na matapos mo itong video na ito, meron kang desisyon na gagawin. I do believe. Alright? That's the first lesson. And then the second lesson is the value of honesty and integrity. Importante yan sa buhay. Kasi according to Solomon, Proverbs chapter 22 verse 1, sabi niya, "A good name is rather to be chosen than silver and gold." So meaning to say, good name is very, very important. Integrity, reputation, honesty. Again, reputation is what people see to you. But integrity, ito yung nakikita ng Panginoon kahit ano ka, kahit sino ka, yun yung nakikita ng Panginoon sa'yo. That's integrity. Reputation, kasama na dyan yung dignidad mo, yung pagkatao mo, yung testimony mo. That's your reputation. At kailangan mo rin po yung pag-iingatan because it will result your testimony. But in God's viewpoint, He's not just looking your reputation. He's actually looking your integrity as a Christian. Yun ang importante. Now, number 3, cherishing the importance of time. Ito yung pinaka-importante, kapatid. Cherishing the importance of time. Kapag sinasabi natin na cherishing, wala tayong sinasayang na oras. Kung meron ka mang mahal sa buhay, you need to allow that particular person to experience, no? You need to let that person experience how you really value him or her. How you really value your family. How you really value your relationship. Because according to Ecclesiastes chapter 9 verse 10, "Whatever your hand finds to do it with all your might. For in the realm of the dead, where you are going, there is neither working nor planning nor knowledge nor wisdom." Ito yung pinaka magandang verse na dapat mong iisip-isipin palagi, kapatid, kaibigan. Kasi sa mga youth ngayon, they are just wasting their time. Yung conflict between their fathers, their mother, di ba? Kadalasan yung conflict ng anak sa kanilang magulang hindi finifix, parang walang pakialam. But the reality is, importante po yan na mabibigyan ng solusyon. Kasi time is very important. Hindi mo alam kung bukas buhay pa sila. Kinabukasan buhay pa sila. Or kinabukasan buhay ka pa. The truth is, you don't even know kung kailan
at hanggang kailan lang ang mga natitirang buhay mo, natitirang panahon sa buhay mo. That's the reality, that's the fact. Kaya sabi dito sa book of Ecclesiastes chapter 9 verse 10, sabi ni King Solomon, whatever your hand finds to do, kung ano daw ang kayang gawin ng mga kamay mo, do it with all your might. Ay pastor, mga kamay lang pala, hindi pala pwede ganito ganyan. No. The main purpose kung bakit to sinusulat ni King Solomon, kasi gusto niya na mas maiintindihan natin the value of time, the importance of time. Kasi yung mga bagay na gusto mo nang gawin, hindi mo na yan magagawa kapag patay ka na. Hindi mo na masasabi ang mga importanteng bagay kapag patay ka na. Hindi mo na may sisiwalat ang salita ng Panginoon kapag patay ka na. Hindi ka na makakahingi pa ng kapatawaran kapag patay ka na. Simple as that. The logical analysis is, ang katotohanan, wala ka na talagang magagawa kung patay ka na. So, the point is, no, the lesson here, how you gonna cherish the time that you have right now? How you gonna use the time that you have right now? Gagamitin mo ba yan sa Panginoon? O gagamitin mo yan sa mga makamundong bagay? Gagamitin mo ba yan para sa mahal mo sa buhay? O sasayangin mo pa rin yan sa mga walang silbing bagay? The point is, always bear in mind, ikaw na nanonood sa video na ito, you only live once. And you have to do everything that you can do, not just for yourself, not just for your family, not just for the love of your life, but the most important thing is how you gonna use your remaining time for the Lord. If you don't have any idea how you obtain the genuine relationship with God, simple lang po yan, kapatid. Aminin mo na isa kang makasalanan, na hindi mo kayang ligtasin yung sarili mo. Pangalawa, you have to believe that Jesus Christ died for your sins 2,000 years ago on the cross of Calvary. And then you have to confess your sins before God. And you have to repent, because real confession results real repentance, and real repentance will lead you how you genuinely accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior. It's simple as that. So, the question is, ano bang mga bagay ngayon na uunahin mo sa mga natitirang oras sa buhay mo? Because the truth is, in the realm of the dead, that's our destination. Where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom out there. Wala na po. So the question is, ano bang gagawin mo? Ano ba ang gagawin mo sa mga natitirang oras at panahon sa buhay mo? Are you still trying to ruin your life with nonsense na mga bagay? Or baka sa umagang ito marirealize mo that the time that you have is not for yourself. It's for God, it's for your family, it's for your loved one, or it's for your wife, your kids. No? I hope and I pray na sa napakasimpleng bagay, or sa napakasimpleng
mensahe, no? Sa umagang ito, meron kang natutunan, kapatid. Again, don't waste your time. Cherish it, embrace it, use it for the glory of God. Pastor, young people pa po ako. Wala pa po ako dyan. Malayo pa po ako dyan. Let's say, yes. But let me ask you this one thing. Alam mo ba kung anong oras kang kukunin ng Panginoon? Alam mo ba kung kailan ka mawawala ng buhay? The truth is, mabata ka man, may young people ka man, ma-adult ka man, or magiging matanda ka man, the fact is, the truth is, hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo. Kasi kapag pupunta ka ng sementeryo, titingnan mo ang mga lapida doon, walang pinipili ang kamatayan. Merong bata, merong matanda, merong youth. So the truth, if the truth will be told this morning, wala kang magagawa, kapatid. Kasi walang pinipili kamatayan. Kaya cherish the time. Use your time well. Use your time for the glory of God. Use your time for your family. Kung meron ka mang conflicts, then talk to them. Hingi ka ng kapatawaran or be reconciled with them. Kasi kapag patay na tayo, hindi na tayo makakasabi pa ng patawad or pinapatawad na kita or mahal na mahal kita, hindi mo na yan masasabi. So hanggat meron pang panahon sa buhay mo, sabihin mo yan. Gawin mo ang tama. Gawin mo yung mabuti. Hindi para sa mga tao hindi para sa tao para pupurihin ka ng mga tao, no. Gawin mo ang tama, gawin mo ang mabuti. Higit sa lahat, ibigay mo ang mga natitirang araw at buhay mo sa Panginoon. That's it. I hope this message will touch your heart and will help you to make a right decision in life while you are still alive. God bless. To God be the glory. Happy weekend again sa ating lahat. And let us pray. Lord, we praise you and we thank you for your words today. Though it's so simple, hindi namin ulit-ulit na namin itong naririnig, Lord. But I hope that it will find a fertile soil in our hearts, Father God, na kung saan mananatili po ito, mapubuhay at magbibigay sa amin, Lord, ng daily reminders that life is so short, that we have our time frame. Life has an expiration date. So Lord, teach us to live under the shadow of your wings. Teach us to live under your right direction. Teach us to live under your divine will and plan. Lord, kahit anong gawin namin, kung hindi namin gagawin at gagamitin ang mga nalalabing oras sa buhay namin, Lord, parang magiging walang silbi ang lahat. Pero kung gagamitin po namin ito, Father God, para po sa gawain po ninyo, para po sa divine will and plan po ninyo, then be it. Because our life will be more useful. Magiging isang mabuting halimbawa po ito sa mga tao na nakapaligid po sa amin. Above all, Lord, teach us to love you more than anyone else and anything else. Lord, patawarin niyo po kami sa lahat ng aming mga kasalanan sa isip, sa gawa at sa salita. Tulungan niyo po kami na ipupurso yung mga bagay, yung mga bagay na hindi temporary, kundi yung mga bagay, Lord, na dadalhin namin hanggang sa iyong kalawang pagbabalik, Father God. Bless niyo po ang taong nakikinig sa video na ito, nanonood sa video na ito. Bless niyo rin po ang mga mahal nila sa buhay, lalong-lalo sa mga kapatid namin na nasa ibang bansa. Keep them safe, heal them kung meron silang mga karamdaman, give them wisdom sa kanilang mga decision making, and protect them, Lord. I-preserve niyo po ang kanilang mga buhay para sa kanilang mga mahal din po sa buhay. And my prayer that you will continue to provide our daily needs, continue to work in our hearts, continue
to be the center in our life, Father God. And Lord, sa umagang ito, we ask your wisdom sa aming mga decision-making, guidance sa aming magawa and protection sa aming pagbabiyahe. Wala po kaming magagawa, Ama, kung wala po kayo. Kaya, Father God, uh, um, continue to widen our understanding as we are still under your divine process. And Lord, increase our faith and our patience as we keep on waiting sa mga bagay na matagal na po namin na pinagpipray po sa iyo. And give us a grateful heart to be grateful of kung anong meron at ipinagkakaloob niyo po sa amin, to be contented, Father God. And increase our love to others, lalo-lalo sa mga nangangailangan, Father God. And Lord, we love you very much. Thank you for all of your answered prayers. Ito po ang aming hiling at samot dalangin sa matatamis sa pangalan ni Jesucristo naming Diyos sa tagapagligtas. Amen and amen. Once again, magandang umaga po sa ating lahat and happy weekend. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ann Sabuna, magpapaalam, and God bless. Romans chapter 8 verse 28. And we know that all things work together for good to them that love God and to them who are the called according to His purpose. A journey with God will always be your partner in every battles in life. We will pray as one, we will fight as one, and we will win as one. A journey with God will always be your family. Remember, life is always be a meaningful journey when you leave everything to your perfect God and Creator.